Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalakbay. Ako po si Gabriel, pero tawagin niyo na lang po akong Gab. Yun kasi ang tawag sa akin ng karamihan. Naninirahan ako dito sa Ormoc, Leyte. Medyo kakaiba ang kwentong ibabahagi ko sa inyo kalakbay. At kwento ito ng aking lolo na si Lolo Beroy. Ayon sa aking lolo, noong mga kapanahunan niya pa, ay hindi maipagkakailang may angking kagwapuhan siya. Hindi naman sa nagbubuhat ng bangko, pero totoo daw po iyon. Kaya nga marami daw ang nagkakandarapang mga kadalagahan noon. Mga nagpapapansin sa kanya at ang ilan ay gumagawa ng paraan para makipaglapit sa kanya. Pero ayon kay Lolo Beroy, ay iisa lamang ang nasa puso niya noon. At iyon ay ang dalagang nakatira sa karatig lugar na si Elena. Nobya niya na si Elena ng mga panahong iyon at mahal na mahal niya. Nga pala kalakbay, kaunting paliwanag ko lang sa nobya ni Lolo Beroy na si Elena. Maganda, balingkinitan, at mala porselana ang balat ng dalaga. Ni peklat ay wala kang makikita sa balat ng dalaga. Kaya't marami din umanong humahanga sa dalaga kahit na may nobyo na ito. Bagaman marami ang nagkakagusto kay Elena, ay hindi naman natatakot si Lolo Beroy. Dahil sa malaki ang tiwala niya sa dalaga. Isa pa ay botong-boto ang pamilya ni Elena sa kanya. Nag-iisang anak lamang si Elena at may kaya sa buhay ang pamilya nito. May malawak na palayan at saka ng kanyang mga magulang. Marami din silang mga alagang hayop na pinangangalagaan ng mga trabahador. Gaya na lamang ng baboy, pato, manok at iba pang mga hayop. Malayo din sa kapitbahay ang kinatitirikan ng bahay ng pamilya ni Elena. Siya nga pala kalakbay. Bantog na aswang ang mga magulang ng dalaga. Ngunit kahit ganun pa man ang kumakalat na balita, ni minsan ay wala pang nakapagpatunay. Kaya't hanggang haka-haka lamang ang usapin patungkol sa pamilya nila Elena. Isang araw noon mga kalakbay, inimbitahan si Lolo Beroy ni Elena na pumunta sa bahay nito. Dahil may handaan raw na gaganapin. Kaarawan umano ng kanyang ina at iniimbitahan ng iba pang mga kababaryong malalapit sa kanila. Natuwa naman si Lolo Beroy at hindi na tumanggi pa sa paanyaya ng nobya. Tinanong niya pa ito kung kailang gaganapin ang kaarawan ng ina nito. Sinabi naman ni Elena na sa ikatlong araw na. Huwag umano siyang mawawala sa importanteng araw na ito. Huwag kang mag-alala, Elena. Hindi ako mawawala sa kaarawan ng nanay mo. Nakangiting wika ni Lolo Beroy sa dalaga. Teka sandali, sa tingin mo ano kaya ang pwede kong iregalo sa inang mo? Tanong niya sa kanyang nobya at tinignan ito. Umiwas naman ang tingin si Elena at tumingin sa kawalan tapos ay napabuntong hininga. Gang, bakit napabuntong hininga ka? May problema ka ba? Tanong niya sa kanyang nobya. Ilang segundo muna ang lumipas bago sumagot sa kanya si Elena. Pilit na ngumiti ang dalaga at nagwikang wala naman itong problema. Bahala na umano si Lolo Beroy kung ano ang gusto niyang iregalo sa ina nito. Hindi naman daw mapili sa mga bagay-bagay ang ina niya. Sandali namang natahimik si Lolo Beroy at nag-isip kung ano ang ibibigay niya sa ina ng kanyang nobya. Matapos nila mag-usap ay nagpaalam na sa kanya ang dalaga. Uuwi na umano ito dahil baka hinahanap na ito ng mga magulang. Gang, ihatid na kita. Presenta ni Lolo Beroy sa nobya niya. Umiling naman ang dalaga at nagwikang huwag na raw niya itong ihatid dahil may dadaanan pa ito at baka matatagalan. Ganoon ba? Sige, ikaw ang bahala. Paano magkita na lang ulit tayo bukas? Nakangiting wika niya sa kanyang nobya. Tumango naman si Elena pagkatapos ay dali-dali nang umalis. Samantalang si Lolo Beroy naman ay nakontento na lamang sa pagmamasid habang papalayo ang kanyang nobya. Noong nawala na sa paningin ni Lolo Beroy ang dalaga, ay doon pa lamang sumagi sa kanyang isipan na parang may kakaiba sa ikinikilos ng kanyang nobya. Yun bang parang may itinatagong lihim ito sa kanya? Ano kaya ang itinatagong lihim ni Elena? May problema ba ito na ayaw niyang malaman? Mga katanungang tumakbo sa isipan ni Lolo Beroy ng mga sandaling iyon. Ngunit ni Katiting ay wala siyang makuhang sagot.
Napakamot na lamang siya sa ulo at naglakad na lamang pauwi sa kanilang bahay. Ang sabi ni Lolo mga kalakbay, magdadalawang linggo nang hindi siya pinadadalaw ni Elena sa bahay nito. Bagkus ay palagi na lamang siyang kinakatagpo ng dalaga sa bungad ng baryo. Kapag tinatanong niya naman ng dalaga kung bakit ayaw nitong dumalaw siya, ang palagi lamang nitong isinasagot kay Lolo Beroy ay may inaasikaso ang mga magulang nito sa bahay, kung kaya't ayaw maistorbo at ayaw nang may bisita. Simula rin noong hindi siya dumalaw sa bahay ng dalaga, ay napapansin niyang palagi itong malungkot at kung ngumiti man, ay kitang-kita niya sa mga mata ng dalaga ang kalungkutan na para bang may dinadalang malaking problema. Pagka-uwi ni Lolo Beroy sa bahay nila, ay nadatnan niya sa kusina ang kanyang ina at ang matalik na kaibigang si Sofia. Nagluluto ng hapunan ng dalawa. Gawa ng inaya ito ng kanyang ina sa bahay na nila maghapunan. Tinanong niya ang kanyang ina kung nasaan ang kanyang ama. Binalingan naman siya nito at sinabihang pumunta sa kabilang purok. May inaasikasong trabaho lang ang kanyang ama doon. Tinanong naman siya ng kanyang ina kung bakit hindi niya isinama sa Elena sa kanilang bahay. Dapat inaya niya raw ang dalaga dahil nagluto pa naman silang dalawa ni Sofia ng minatamis. May pupuntahan daw po kasi si Elena, Nay, kaya hindi ko na siya niyaya. Hayaan niyo po sa susunod ay aayain ko po siya dito sa bahay. Tugon naman ni Lolo Beroy sa kanyang ina. Tumango naman ang kanyang ina. Samantalang si Sofia naman ay saglit lang siyang tinapunan ng tingin. Hindi boto ang matalik na kaibigan ni Lolo Beroy na si Sofia kay Elena. Una pa lang ay sinabihan na siya nitong iba na lang ang dalagang ligawan niya. Wag lang si Elena. Dahil alam naman umano ni Lolo Beroy ang kumakalat na balita sa kanilang lugar patungkol sa pamilya ng dalaga. Hindi naman naniniwala si Lolo sa sinasabi ng lahat dahil puro haka-haka lang naman. Sapagkat walang nakakapagpatunay pa. Isa pa ay halos karamihan ng mga taga roon sa kanila kapag nagigipit ay sa pamilya ni Elena lumalapit at nangungutang. Ang sabi pa nga ni Lolo sa kanyang isipan noon, napaka-plastic ng mga tao sa kanilang lugar. Dahil kapag walang-wala at nagigipit ang mga ito, ay sa pamilya ni Elena lumalapit at ang babait pa. Pero kapag nakatalikod pala, ay kung ano-ano ang mga pinagsasasabi patungkol sa pamilya ng dalaga. Simula nga nang maging sila ni Elena, ay nagbago na ang pakikitungo ni Sofia sa kanya. Pumupunta man si Sofia sa bahay nila, ay hindi na siya nito masyadong pinapansin. Ang laging kinakausap lamang ng kaibigan niya ay ang kanyang ina. Anak na rin kasi ang turing ng kanyang ina kay Sofia. Gawa nang wala itong anak na babae. Puro lalaki kasi silang apat na magkakapatid. Kaya't gustong-gusto ng kanyang inang maglagay si Sofia sa kanilang bahay. Isang gabi noon, kasalukuyang nagpapahinga na si Lolo Beroy sa may balkonahin ng kanilang bahay kasama ang kanyang mga kapatid habang nagkukwentuhan. Nang bigla na lamang lumagabog ang kanilang bubungan. Bagya pa siyang napaigtad at tumingin sa mga kapatid. Nakita niyang maging ang mga ito ay nagulat rin at napabangon. Kasalukuyan kasi silang nakahiga sa mahabang upuan habang nagpapahangin. Tinanong pa siya ng kanyang kapatid na si Alfredo kung ano yung naririnig nilang kalabugan. Hindi ko alam. Parang doon yata bumagsak sa likuran ng bahay natin yung naririnig natin lagabog sa taas ng bubungang Kuya Fredo. Tugon ni Lolo Beroy sa kanyang kapatid. Tara, samahan niyo akong pumunta sa likod ng bahay. Tignan natin kung ano ang ingay na yon. Paanyaya ng kanilang panganay na kapatid sa kanila. Akmang maglalakad na sana sila papunta sa likuran ng bahay. Nang marinig nilang tinawag sila ng kanilang ina na nasa may pintuan na at nagsalita itong magdala raw sila ng asin sabay abot ng isang balot ng asin. Ano naman ang gagawin namin dyan sa asin, inay? Hindi naman namin mapapakinabangan yan kung sakaling may mabangis na hayop mang kaming makikita. Buti sana kung itak na lang po ang iniabot nyo sa amin. Masayos pa po yun. Wika pa ng kanyang kapatid na si Fredo. Sinabi naman ng kanilang inang malaki ang maitutulong ng asin. Dahil takot ang masasamang elemento o mapaaswang man sa asin. Hindi makakalapit ang mga iyon sa kanila.
Kaya huwag na umano silang magreklamo pa at kunin na ang asin bago pa sila pumunta sa likuran ng bahay. Napakamot na lamang sa ulo si Lolo Beroy. Tapos ay lumapit na sa kanilang ina at kinuha ng inaabot na nakabalot na asin. Tapos ay pumunta na nga sa likuran ng bahay. Habang naglalakad pa lamang sila papunta sa likuran ng bahay, ay nakalanghap na si Lolo Beroy ng mabahong amoy. Kasing baho iyon ang nabubulok na bangkay ng hayop. Kaya't napatakip siya ng ilong gamit ang suot niyang damit. Napamura naman ang kanyang kapatid. Gawa ng sobrang baho talaga ng nalalanghap nila at sumasabay pa iyon sa ihip ng hanging humahampas sa kanila. Nagtanong pa ang kapatid nilang si Fredo kung sino ang nagtapo ng bangkay na hayop sa likuran ng bahay nila. Dahil sa nasisiguro nito na ang nalalanghap nilang mabahong amoy ay galing iyon sa bangkay ng hayop. Sapagkat ibang-iba ang amoy ng nabubulok na basura sa nabubulok na bangkay ng hayop. Masyado iyong napakasangsang sa ilo at parang humahagod sa kanilang sikmura ang nalalanghap nilang amoy. Halos magkakasabay namang silang sumagot na hindi sila ang nagtapon. Baka kapitbahay umano nila ang nagtapon. Malilintikan talaga sa akin kapag nalaman ko kung sino ang nagtapon ng bangkay ng hayop sa likuran natin. Naiinis na wika pa ng kanilang kapatid at sinabihan silang hanapin ang bangkay ng hayop dahil hindi mawawala ang amoy hanggat hindi nila naililibing iyon. Mabuti na lamang at kabilugan ng buwan ng gabing iyon kung kaya't hindi na nila kailangan pang magdala ng ilaw dahil maliwanag na ang buong paligid. Tapos ay kagad na nga nilang hinanap ang amoy na kanilang nalalanghap. Subalit lumipas na ang ilang minuto at halos madignan na nila ang kaluskusan ng bakuran ay wala silang makitang bangkay ng hayop. Dahil naman sa may kasukalan ng labas ng bakuran sa likuran ng kanilang bahay, kung kaya't minabuti na lamang nilang ipagpabukas ang paghahanap sa nangangamoy na bangkay ng hayop. Noong pabalik na sila sa harapan ng bahay, ay bigla na lamang silang nagulantang. Nang biglang may isang napakalaking ibong kulay itim ang lumipad pa itaas mula sa masukal na bahagi sa likuran ng kanilang bahay. Kasunod ng malakas na pagpagaspas ng malalaking pakpak ay ang palakas na huni ng wakwak. Dahil sa gulat ni Lolo Beroy, ay walang sabi-sabing mabilis na binato niya sa pinanggalingan nila ang bitbit niyang isang balot ng asin. Sabay nag-uunan silang mga barakong magkakapatid na tumakbo pabalik sa harapan ng bahay na animoy mga batang takot na takot. Nagulat naman ang kanilang mga magulang nang mag-unan silang makapasok sa loob ng bahay. Tinanong sila nito kung ano ang nangyari at bakit sila nagkukumahog tumakbo. Sinabi naman ni Lolo Beroy ang nangyari kung bakit nagkakanda-ugaga silang makapasok sa loob ng bahay. Napalatak naman ang kanilang ina at nagsabing sinasabi niya na nga ba dahil kanina niya pa nararamdaman na hindi ordinaryong nilalang ang narinig nilang lumagabog sa bubungan. Tumingin ang kanilang ina kay Lolo Beroy at tinanong siya kung nasaan na ang bitbit niyang asin. Sumagot naman si Lolo Beroy nang dahil sa pagkataranta niya umano ay naitapon niya iyon sa likuran ng kanilang bahay. Natakot kasi si Lolo Beroy sa isipin na baka sumunod sa kanila ang naririnig nilang huni ng wakwak. Lintian na, sayang naman ang asin na yon. Dapat dumakot ka lang at iyon ang ipinangbato mo sa likuran ninyo. Napalatak pang wika ng kanilang ama at natampal nito ang sariling noo. Itay, kung ikaw po ang nasa kalagayan namin, siguradong gagawin mo rin ang gagawin ko dahil sa gulat po. Wika pa ni Lolo Beroy sa kanyang ama. Hindi na lamang sumagot pa ang kanyang ama, bagkus ay nagmamadali na itong nagtungo sa kusina at kinuha ang itak. Tay, huwag na po kayong mag-abala pa dahil malamang sa malamang ay nakalayo na ang aswang. Wala na kayong maabutan pa sa likod ng bahay. Anya pa ng kapatid ni Lolo Beroy nang makita nilang may bitbit ng itak ang kanilang ama. Sinabi naman ng kanilang amang hindi naman ito pupunta sa likuran ng bahay. Kaya niya kinuha ang itak dahil baka mamaya ay biglang bumalik ang aswang. Kaya mainam na iyong nakapaghanda. Sumabat naman ang kanilang ina na marahil kung wala silang bitbit na asin, baka isa sa kanilang magkapatid ay dinumog na ng aswang. Kaya't nanatiling nagkukubli na lamang sa masukal na damuhan ng aswang dahil sa batid nitong may dala silang asin. Dagdag pang wika nito,
Tulungan umano nila itong magbudbud ng asin sa palibot ng kanilang bahay. Nang sa gayon ay hindi makapasok ang nilalang kung sakasakali man. Hindi ko alam kung ano ang dahilan ng pagpaparamdam ng aswang dito sa bahay natin. Kaya mag-iingat kayong palagi. Lalo na at palagi pa naman kayong pumupunta sa bundok. Wika ng ama ni Lolo Beroy sa kanilang apat. Habang tinutulungan nga nilang magbudbud ng asin sa palibot ng bahay ang kanilang ina, ay muli na namang nakarinig si Lolo Beroy na mahihinang angil. Tapos ay maya't maya ay parang may sumisitsit mula sa labas ng bintana. Hindi na lamang pinansin pa ni Lolo Beroy ang naririnig niya. Sa halip ay nagmamadali na lamang siyang tapusin ang pinapagawa sa kanya ng kanyang ina. Hanggang sa lumipas na ang magdamag. Isang hapon naman nun mga kalakbay. Muli na naman silang nagkita ni Elena. Nagulat at nagtaka siya nang makita niya ang kanyang nobya. Dahil sa tila ba nangayayat ito at namumugto ang mga mata na animoy walang maayos na tulog. May kakaibang amoy rin siyang nalalanghap sa dalaga. Yun bang parang amoy anghit na amoy hindi naliligo ng ilang linggo. Maayos naman at malinis ang kasuotan ng nobya niya, kaya bakit parang nangangamoy ito? Gang, ayos ka lang ba? May sakit ka ba? Pag-aalalang tanong niya sa kanyang nobya nang makalapit na siya dito. Pilitang ngiting pinakawalan ng dalaga at marahang tumango. Bakit parang ang tamlay mo? Muling tanong ni Lolo Beroy. Sinabi naman sa kanya ni Elena na ayos lang ito at huwag na siyang mag-alala pa. Pero batid ni Lolo Beroy na mayroon talagang nangyaring hindi maganda sa dalaga pero hindi lang nito masabi sa kanya. Sige gang, sabi mo eh. Nga pala, gusto kang makita ni nanay. Alam niya kasing magkikita tayo ngayon, kaya nagluto si nanay para ayain ka sa bahay. Pwede ka ba ngayon? Malamlam na tinignan siya ng dalaga, pagkatapos ay tumango ito. Makalipas nga ang ilang sandali mga kalakbay, at nung nasa bakuran na ng bahay sila Lolo Beroy ay biglang tumigil si Elena. Napatingin siya kay Elena at tinanong kung bakit ito tumigil. Sa nag-aalalang boses ay sinabi ni Elena sa kanya na huwag na silang pumasok sa loob ng bahay. Ha? Bakit naman? Nasa loob ng bahay si nanay naghihintay. Halika na gang, saglit lang naman tayo. Paanyaya ni Lolo Beroy sa kanya nobya. Tapos ay hinawakan ng malambot nitong kamay. Napansin niyang parang nag-aalang ang sumunod na maglakad sa kanya si Elena. Maya-maya nga ay lumabas ng pintuan ng ina ni Lolo at malapad ang pagkakangiting sinalubong sila. Sabay niyakap at binati ang dalaga. Matapos itong batiin ng kanyang ina, ay iginaya na ito papasok sa loob ng kanilang bahay. Kung kaya naman ay wala nang nagawa pa ang dalaga kundi ang sumunod. Noon ngang makapasok na sila sa loob, ay napapansin niyang parang naiirita ang dalaga, pero pilit lamang na hindi ipinapahalata ito sa kanila. Panay rin ang pagkamot nito sa braso at katawan na tila nahiga dito. Dahil sa wala pang 5 minutong nasa loob sila ng bahay, ay nakita niyang namamantal na ang balat ni Elena. Nagmamadali namang tumakbo palabas ng bahay si Elena. Hinabol naman ni Lolo Beroy ang dalaga at nagtanong kung ayos lang ba ito. Noon ngang maabutan niya ang dalaga at mahawakan sa kamay, ay agad na nabitiwan niya ito. Sa kadahilan ng noong humarap sa kanya si Elena, ay namumula at nanlilisik ang mga mata nito at tinitigan siya ng napakatalim. Bago pa man siya makapagsalita ay mabilis nang tumakbo ang dalaga palayo sa kanilang bahay. Nanatiling nakatulala si Lolo Beroy habang nakatayo dahil sa nakita niyang reaksyon ng mukha ni Elena. Bumalik lamang siya sa ulirat nang marinig niya ang boses ng kanyang ina. Tinanong siya kung bakit bigla na lamang umalis ang kanyang nobya. Para hindi na mag-isip ng kung ano-ano ang kanyang ina, ay nagsinungaling na lamang siya sa kanyang ina at nagwikang may nakalimutang gawin pala ang kanyang nobya. Pasensya na po, Nay, kung hindi na siya nakapagpaalam sa inyo. Nagmamadali po kasi si Elena. Baka hindi niya na maabutan pa ang taong kikitain niya sa kanilang baryo. Pagsisinungaling wika ni Lolo Beroy sa kanyang ina. Hindi niya naman kasi pwedeng sabihin ang nakita niyang bigla ang kakaibang ikinilos ng nobya dahil maging siya man ay naguguluhan din. Sinabi pa ng kanyang ina na sayang naman at hindi man lang natikman ni Elena ang niluto niyang pagkain. Naihain niya pa naman sa lamesa ang mga inihanda niya para sa dalaga.
Pasensya na po talaga na sa susunod na lang ho kapag wala ng lakad ang nobya ko. Wika niya sa kanyang ina. Babalik na sana sila sa loob ng bahay nang matanaw ng kanyang ina si Sofia. Nakangiti yung naglakad papalapit sa kanila. Pagkalapit ng dalaga ay inaya ito ng kanyang inang pumasok na sa loob. Tamang-tama at naghain na siya ng pagkain. Umiling-iling na lamang siya nang makita niya kung gaano kalapit sa isa't isa ang matalik niyang kaibigan at ang kanyang ina. Sa isip-isip niya pa parang mas anak pa ang turing ng nanay niya kay Sofia kaysa sa kanya. Mantakin mo ba namang dumating lang si Sofia ay nakalimutan na kaagad siya ng kanyang ina. Nakangiting sumunod na lamang siya sa dalawa. Noon ngang makapasok na sila ng loob ng bahay, ay huminto sa paglalakad ang kanyang ina at tinignan ang mga asin na nakalagay sa gilid ng pintuan. Nay, bakit po? Tanong niya sa kanyang ina. Hindi naman sumagot ang kanyang ina. Bagkus ay ito pa ang nagtanong sa kanya na bukod ba kay Elena ay may iba pa silang bisitang pumasok kanina. Wala po inay, bakit po? Tumingin sa kanya ng diretso ang kanyang ina at tinitigan siya ng makahulugan. Sabay nagwikang kakalagay lang nila ng asin sa buong kabahayan at hindi naman kasagsagan ng init ng araw na iyon. Kaya't bakit halos matunaw na lahat ng asin na nasa babasaging basong nasa tabi ng pintuan. Tinignan naman ni Lolo Beroy ang basong may laman ng asin. Tama nga ang sinabi ng kanyang ina. Halos matunaw na ang kalahating asing nakalagay sa babasaging baso. Kung iisiping mabuti ay parang ilang buwan nang nakatambak ang asin sa baso na naging dahilan kaya't natunaw na. Ano po ang ibig sabihin niya, Nay? Naguguluhang tanong niya sa kanyang ina. Ang ibig sabihin lang niyan ay may kakaibang inililihim na pagkatao ang nobya mo, Beroy. Sabat ng kanyang ama na naroroon na pala sa likuran niya. Hindi kaya totoo talaga ang sinasabi ng mga tao na aswang ang pamilya ng nobya mo? Tanong pa ng kanyang ama sa kanya. Itay naman, pati ba naman kayo pinaghihinalaan rin ng nobya ko? Nagpapapaniwala po ba kayo sa mga kalokohang sinasabi ng iba? Bulalas pang wika ni Lolo Beroy at pumasok na sa loob ng bahay. Hindi naman sa nagpapapaniwala kami. Kaya lang ay papaano mo maipapaliwanag ang asing inilagay ng nanay mo dito sa gilid ng pintuan? Tignan mo rin ang iba pa, halos lahat natunaw na. Wika pa ng kanyang ama. Hindi na pinakinggan pa ni Lolo Beroy ang ibang sinabi ng mga magulang niya. Gawa ng pinipilit niya ang sarili na huwag paniwalaan ng mga sinasabi ng iba maliban lamang sa kanyang nobya. Sa paglipas nga ng mga oras, habang nagpapahinga si Lolo Beroy, ay paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isipan ang nakita niyang bigla ang pagbabago ng itsura ni Elena noong habulin niya iyong kanina. Noong sumapit na ang kinagabihan, habang kumakain sila sa pagkainang kasama si Sofia, ay muli na naman silang nakarinig ng malakas na kalabog. Pero sa pagkakataong iyon ay sa pintuan na ng bahay. Maya-maya ay sunod-sunod na 3 katok ang narinig nila. Sino yan? Malakas ang boses na tanong ng kanyang ama. Tumigil lang kung sino mang kumakatok sa labas ng pintuan. Kaya nagtanong ulit ang ama ni Lolo Beroy kung sino ang kumakatok at ano ang kailangan. Pero wala pa rin sumagot. Kaya tumayo na ang tatay nila at nung akmang maglalakad na sana papalapit sa pintuan, nang sa walang ano-ano'y nakarinig sila ng mahinang pag-angil sa labas ng bahay at para iyong pusang inaagawan ng pagkain. Kaagad namang tumayo ang kanyang ina at dali-dali nang kinuha ang asin. Inutusan naman siya ng kanyang inang kumuha ng isang baldeng tubig. Ano po ang gagawin natin sa tubig, Nay? Pagtatakang tanong ni Lolo Beroy. Sinabi naman ng kanyang inang huwag ng maraming tanong pa. Sumunod na lamang siya sa utos at magmadali na. Kumuha na nga siya ng isang balding tubig at ibinigay sa kanyang ina. Nakita niyang kagad na binudburan ng kanyang ina ng isang balding tubig ng 2 dakot ng asin at pagkatapos ay tinunaw iyon. Mahilig kasi sa pamahiin ng kanyang ina kaya't marami itong alam patungkol sa mga pangontra. Matapos iyong gawin ng kanyang ina ay sinabihan siyang dalhin niya na sa kanyang ama ang tubig. Binuhat niya nga ang isang balding tubig na may asin, samantalang ang kanyang mga kapatid naman
ay inutusan rin ng kanilang inang kunin ang itak at ibigay dito. Pagkabigay nga ng itak sa kanilang ina, ay nilagyan din iyon ng asin. Ayon pa sa kanilang ina, bukod sa kalamansi ay mabisa rin pangontra sa aswang ang asin. Kapag nilagyan mo ng asin ang itak at masugatan ang aswang, ay mahihirapan na iyong magpagaling pa. Subok na daw iyon simulat sa Paul, dahil iyon ang ginagamit na pangontra ng mga magulang nito laban sa mga masasamang nilalang. Pagkabukas nga ng kanilang ama sa pintuan, ay bumungad sa kanila ang isang nakakapangilabot na matandang nakamulagat ang mga mata. Mabilis namang napaatras ang kanyang ama, samantalang siya naman ay mabilis na kinuha ang timba sa balde at nilagyan ng tubig na may tinunaw na asin at walang pagdadalawang isip na isinaboy iyon sa nilalang. Sumigaw ang nilalang at mabilis na umalis, tapos ay nagtatakbo papunta sa likuran ng kanilang bahay. Agaran namang nilang hinabol ang aswang bitbit ang itak na may asin. Ang kanyang ina naman ay nanatili lamang sa loob ng bahay kasama si Sophia. Sophia, kapag may nagtangkang lumapit at pumasok dito sa loob ng bahay, huwag kang mag-atubiling sa buyan nitong tubig ha. Bilin niya sa dalaga, sabay abot ng timba bago tuluyang lumabas ng bahay at sumunod sa kanyang mga kapatid at ama. Noong mahabol niya na ang kanyang mga kapatid sa likuran ng bahay, nang hilakbot si Lolo Beroy sa nakita niya. Dahil hindi lamang iisa ang aswang, kundi dalawa ang mga iyon. Nakahubad ng pang-itas ang isa at nanlilimahid sa langis. Depugang mga aswang to, akala niyo matatakot niyo kami. Ang lakas ng loob ninyong pumasok dito sa teritoryo namin. Paasik na wika ng kanilang ama habang nakaamba ang itak. Galit na galit namang umangil ang dalawang aswang na sa palagay ni Lolo Beroy ay mag-asawa. Habang marahang umatras at kasunod noon ay ang mabilisang pag-ambas sa kanilang ama. Kaagad namang humarang ang Kuya Predo nila at walang sabi-sabing hinataw ng bitbit niyang itak ang nilalang. Napakatalas ng itak na hawak ng kapatid niya. Gawa ng pagkalapat pa lamang sa balat ng aswang ay mabilis iyong nasugatan. Nakita naman ni Lolo Beroy na dinudumog ng aswang ang bunso niyang kapatid. Kaya't nilakasan niya ang kanyang loob at nilapitan ito sabay amba ng itak. Bitiwan mo ang kapatid ko, sigaw ni Lolo Beroy, sabay hataw ng itak sa likuran ng aswang. Mabilis na natamaan ng aswang bago pa man iyon nakailag at tumalon ng napakaliksi, sabay karipas ng takbo papunta sa masukal na talahiban. Maging ang isa pang aswang na nasugatan na rin ay kumaripas na rin ng takbo palayo. Mabilis nang hinabol nila papasok sa talahiban ng mga aswang. Subalit hindi na nila iyon nakita pa, kaya naman bumalik na sila sa loob ng bahay. Pagkapasok nga nila ay pinaglinis na sila kagad ng katawan ng kanilang ina gamit ang tubig na may asin. Nang sa ganon raw ay maalis sa katawan nila ang marka ng aswang. Makalipas naman ang 3 araw ay nabalitaan na lamang ni Lolo Beroy mula sa isa sa mga trabahador ng pamilya ng nobya niya na umalis na ang pamilya ni Elena at kasama ang dalaga. Ibinilin na lamang sa malayong kaanak ang bahay at ang iba pa. May sabi-sabi kasing nagkasakit ang mga magulang ng dalaga kaya't biglaan ang pag-alis. Ngunit ang mas ikinagulat na nalaman ni Lolo Beroy Kalakbay ay nabalitaan niyang isa rin umanong aswang si Elena. Dahil sa 1 linggo na simula nang mamatay ang lola nito at ang sabi pa nga ay kay Elena ipinamana ang mutya ng pagiging aswang. Isa na pala iyon sa mga senyales na unti-unti nang nagiging aswang ang nobya niya. Marahil iyong 2 aswang na nakasagupa nila ay ang mga magulang ni Elena. Ang akala siguro ng mga iyon ay sinaktan niya ang dalaga. Gawa nang nagkaroon iyon ng mga pamamantal sa balat dahil sa mga asin na nilagay ng kanyang ina sa buong kabahayan. Simula nga na mangyari iyon Kalakbay, ay hindi na nagpakita pang muli kay Lolo Beroy ang dalagang si Elena. Minahal niya ng tunay ang dalaga, kaya't mahirap para kay Lolo Beroy na tanggapin ang buong katotohanan. Pero sa paglipas ng mga panahon, ay unti-unti ring nawala sa kanyang isipan at puso pagmamahal niya sa dalaga, hanggang sa nakatagpo si Lolo Beroy ng tunay na pagmamahal din. Dito niya ibinuhos ang lahat at nagkaroon siya ng kanyang sariling pamilya. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Muli ay maraming salamat sa inyong pakikinig.